Ayan na. Bumaba na. Yun. Okay. Diba? Ang kisig pa rin. Bagwis! Simula kahapon mga kasinag, hanggang ngayon, hindi pa umaalis si Bagwis. Hindi naman nakaisip maglayas. Andito lang siya. Bagwis! Halika! Kumain ka na! Andiyan si Bagwis mga kasinag. Andiyan sa nyug na yun, oh. Ayan, ayan na. Ayan si Bagwis, oh. Good morning! Bagwis! Ata, may daga akong dala. Kaso maliit. Yung halika, pwede na to. At mamaya hapon, katayin na lang kita ng manok. Halika, dali, Bagwis. Halika na. Opo. Opo. Halika na. Bagwis. Ito po yung daga, oh. Ata. Ayan na. Bumaba na. Yun. Okay, ang galing. Ayan na yung daga, oh. Ang let. Pasensya ka na ha, maliit lang yan. Ha? Pasensya ka na, maliit lang yung daga ngayon. Opo. Hawak lang. Hawak lang eh. Huwag paralayas ha, lalo na ngayon magmamahal na araw. Opo, huwag paralayas. Ha? Ano Bagwis? Opo. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Bagwis. Diba? Ang kisig pa rin. Opo. Namiss mo ang tatay? Ha? Namiss mo ang tatay? Opo. Diba? Ang laki na ni Bagwis mga kasinag, ano? Napakalaki na. Opo. Kumusta ka na? Ha? Saan ka ba nagpaparapunta at lagi kang wala? Saan ka nagpaparapunta? Bagwis? Opo. Gutom ka na? Ha? Gutom ng baby Bagwis. Gutom ng baby Bagwis. Ha? Opo. Gutom na yan. Huwag paralayas ha. Dito lang muna. Matapos lang ang mahal na araw. Sige, magparalayas ka na ulit. Ano? Ang bait-bait pa rin yan ay. Ayan ang ulan. Saan ka sumilong kagabi? Nag-ulan ba ka kagabi? Saan ka sumilong? Ha? Ayan mga kasinag. Opo. Pakainin muna natin mga kasinag. At uulan. Baka umalis na naman to. May daga kasi dito. Maliit na daga lang ito eh. Hamag na yung makatakas pa. Makatakas pa yung maliit na daga. Liit na nga na yung makatakas pa. Bagwis. Bagwis. Buhay pa. Banatan mo na. Patag-uulan na. Ayan, dali. Ayan, umulan ng mga kasinag. Mga katakas mo yung daga. Ayun, nabungaw lang yata yun.
Sana hindi tumakbo. Ayun na, hinula na tayo. Wala tayo masilungan. Opo, baka makatakas pa yung daga na yan. Ayan si Bagwis. Ganyan ang ugali ni Bagwis mga kasinag. Pag umulan, nako, umaalis yan or hindi na kumakain yan. Sana nga kunin pa niya yan. Bago siya umalis, kunin niya yung maliit na daga na yan. Wala akong nahuling malaki eh. Puro umang mga kasinag ang pumasok eh. Buti nga mayroon pa kahit maliit. Napakainin ko lang siya ng manok mamaya. Katayan ko lang ng native na manok. May mga manok naman ako doon sa bahay mga kasinag. Pakainin ko lang si Bagwis sa may hapon. Pag umuwi dito nagparahuni yan, sigurado gutom. Sige na. Opo. Na, kainin mo na yan. Baka makawala pa lalo. Ay, kanina pinaghabol na ako eh. Opo. Sige na, kunin na yun. Nakita mo? Ano do? Sige na. Opo. Oh, yan oh. Oh, nabuhay pa. Oh, nabuhay. Sige na. Sige na, kunin na. Matakas pa, lalo kung walang pagkain. Opo, sige na. Bagwis. Oh, tiyan na. Sige na. Oh, sige na. Kana na. Ayan, galit na si Bagwis mga kasi. Galit na. Ayan na naman ang ulan. Maba, makikiramdam si Bagwis sa malakas na ulan. Ay, nang ulan Bagwis. Kunin mo na yung pagkain mo. Abuti lang tayo malakas sa ulan. Ayan na. Ayan na lang ang ulan mga kasinag mo. Ayan na. Hindi pa kinukuha ni Bagwis. Naliliitan kasi si Bagwis mga kasinag. Naliliitan siya dito sa kanyang pakain. Isip siguro ni Bagwis, baka matinga lang siya. Ayan, wala akong masilungan. Wasa na? Wasa na? Nasaan? Yupit ka. Wala na, si Bagwis kasi.
Wala ka tuloy pagkain. Uwasan na. Nakatakas na. Sisilong lang ako. Wala ka tuloy pagkain, Bagwis. Ano, baka napirat lang dito. Wala na. O paano pa? Wala ka na pagkain. Natakasan na tayo. Hindi ko alam kung nasaan na. O, wala na. Opo. Wala na. Paano pa? Wala ka ng pagkain. Gutom ka, Bagwis. Opo. Opo. Wala, madamo na oh. Hindi ko na makakita yun. Alaman ba ganitong bulok na nyug na ito? Wala, dito may kinu. Wala din kinu, wala kinu, lapa lang. Wala man daga. Hala, gutom ka, gutom. Makakatay tayo talaga ng manok nito. Opo. Mga sinag, nakatakas yung daga. Walastig na yan. Palibas at maliit, hindi intindi ni Bagwis. Hindi ko inabot. Tumalikod lang ako para magsilong dun sa puno na yun. Tingin ko wala na. Ayan, nagutom si Bagwis. Hindi pa oras ng daga mga kasinag. Ikaw kasi, hindi mo hinuli. Wala tuloy yung pagkain mo. Wala oh. Inayak-yakan ko na dito. Wala oh. Hindi ko pala na abutan. Wala, hindi pa talaga oras mga kasinag. O mamaya kakatayan kita ng manok. Ha? O sandali, ilipat ko muna si Magayon. Ayun mga kasinag oh. Ayun. Ayun mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya. At katayan ko siya ng manok. Ilipat ko muna si Magayon. Tapos yung kalabaw ni Kuya Melvin, ibinilin kasi sa akin ni Kuya Melvin yung kalabaw niya. Mga kasinag, ito na si Magayon, nailipat ko na.
Habang inilipat ko ang mga kasinag si Magayon, si Bagwis sumunod. Andyan doon sa itaas ng nyug. Bagwis! Bagwis! Andyan oh, hindi naimik. Andun sa, nakapatong sa palapa. Bagwis! Hindi umiimik si Bagwis. Galit siguro sa akin si Bagwis mga kasinag. Gawa ng binigyan ko siya ng taga maliit. Kaya hindi niya kinain. Ayun si Bagwis. Ayun sa taas. Katayin kitang manok. Ilipat ko muna yung isang kalabaw ni kuya dun mga kasinag. Tapos uwi ako sa bahay. Kakatayan ko siya ng manok. Wala tayong magagawa mga kasinag. Yung paborito niyang pagkain, tawag nito, pinakawalan niya. Mahirap kasi maghuli ng daga mga kasinag pag umuulan. Kagaya kagabi, nagparaulan, wala ganong nalabas sa daga pag kanyang maulan. Kaya ngayon, no choice siya. Talagang manok ang ipapakain ko kay Bagwis ngayon. Sa ayaw at sa gusto niya, talagang wala akong makagawa. Manok talagang mabibigay ko. Magkatay tayo mga kasinag. Update ko kayo maya maya. Mga kasinag, pagbalik ko dito, wala na si Bagwis. Ayan, may dala sana akong hita ng manok. Pakakatay ko mga kasinag. Tinagkal ko agad yung hita. Kaso pagbalik ko, wala na si Bagwis. Hindi ko alam kung saan naman pumunta. Bagwis! Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Di sumasagot. Bagwis! Wala talaga. Ala mga kasinag, nilayasan tayo ni Bagwis. Nakatakas kasi mga kasinag yung daga na maliit kanina. Sabi ko makatay muna ako ng manok, nagkatay nga ni ako. Wala naman si Bagwis. Umalis na. Hindi ko alam mga kasinag kung kailan naman babalik yun. O kung bumalik mamaya, usang araw. Baka maghanap na sarili ang pagkain. Hayaan na muna natin mga kasinag. Update ko lang ulit kayo sa masusunod araw. Pag bumalik yun. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Bye bye.